tagumpay sa kalusugan. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitabang na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Mark po, taga Pamplona po. Sipunin po ako, Makati po sa ilong, nakakailang bahin po ako. Nag-try nga po ako ng rice coffee. Nakita ko po talaga yung pagbabago sa katawan ko. Wala po akong nararamdaman, sinisipol po ako, gano'n. Malaking tulong po sa akin to. Yung resistensya ko po, hindi po gaano ako papagurin sa mga nakikinig po. Subukan niyo po ang rice coffee. Makikita niyo po yung pagbabago talaga. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Elmer, Valencia, Gamohi, Camariniso, nagsisisi na ako. Madalas po kasi nangihina ang katawan ko eh. Tapos nag-chill ako. Madalas akong umihi, siguro mga 6 times a day. Yan pong ko, diabetes ko, yan ang nakatapahin na sa akin. Ano nang nangyari nang nakainom na po kayo ng ating Rice Coffee Mix? Hindi na ako masyado nangihina. At saka yung pag-ihi ko, hindi na tulad noon na halos every ko ako, umihi ako. Tunay at totoong sinasabi ko, magtaram ka lamang ang sa imong kamatean. Ang humayan, tukuyan. Ano masasabi mo sa mga intrigang nabayaran daw? Ang sinasabi ko po, matagal na akong naghihirap sa pananamlay ng katawan. 2 days pa lang dahil inom ko. Ang dami ang pagbabago sa nararamdaman ko. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka bang magiging healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sige sir, tabi, ikaw, nag-testing mo na ko nga. Naragag ko man sa radyo. Ano sir, may kuwan ko kaya thyroid. May goiter ka. Iyo, tapos sa primero kaya, medyo parang maburog ginawa. Kung naubustan do, sabi ko parang may improvement sa lawa. Nung nakainom ka ng Rice Coffee Mix, kumusta na po? Medyo paray na talaga. Ano po ang may papaabot niyo pong mensahe sa ating mga tagapakinig? So go ahead po. Kasi mga para good Monday, sa buong itol, marat na mag-ising sa ako ganit, at subing din sa narinig ko sa radyo. Sinurbaran ko man na, kaning mo na mamatayan mo. Improvement man talaga. Iyo, totoo talaga. Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka bang magiging healthy. Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea.
Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Si Irene po. Taga saan po kayo, Ma'am Irene? Magaraw. May UTI kasi ako eh. Regular menstruation ako eh. Parang may pagbabago. Nakakapag-ihina ng maganda. Kagaya noon, na medyo nasakit yung balakang ko. Ngayon hindi na. Sana po yung nakikinig para malaman nila ang epekto. Hindi lang yung sabi-sabi lang. Try nila para malaman nila ang resulta sa katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. At si Mrs. Gloria Atuhan po ng Sonpa de Guldad po, Nagasiti. Matagal na po kami gumagamit niya. Narinig po namin. Daradyo yan. Sabi ko, itry natin yun. Yan po bagang tulak po garo permi akong mag-abag. Permi nila sakikitan akong mag... O po kaya minsan mga 2 days po, di ako nakakaon. Kung nga, magaling po ang pag-ano po, pag-aga po kayong pagmata ko. Yun na po ang namamatay ko, masinar na ako kaya, nakakaginhawa na ako. Kaya po yan, ikinontinyos niya agong. Sagot po na yaong pang-rice coffee mix, yaong pa kami dyan. Sa mga paraang tabay, try mo na nindo. Ang aning manamitan manindo ang sirap ng rice coffee mix at ang epekto sa buhay nindo kung ano. Kakamit talaga, subok na. Naman, isa kataraid mo sa igualdad, tagra-rice coffee mix man siya. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Virginia, Herbasio, Ilang taon na po kayo, Ma'am Virgie? 23. Bakit sumubok kayong uminom ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee, Ma'am Virgie? Hindi nga ako makakatulog. Uminom na ako ng rice coffee. Magaling na yung pagtulog ko. Puro mga 4 na oras lang sa isang gabi. Ayun, maganda na po yung pagtulog ko. Kahit sa araw, nakakatulog na ako. Sa mga senior citizens na nakikinig sa atin na may mga nararanasang mga sari-saring karamdaman, Yung mga hindi pa po umiinom ng rice coffee, na po sila para maano naman yung mga karamdaman nila. Para maano nila yung rice coffee mix. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Tony, dito sa Karalayan. Naga City. Ano pong apelyido po ninyo, Sir Tony? Ilang taon na po kayo? 55 na. Bakit? Ano pong mga sakit at karamdaman ang nagpapahirap sa iyo at na bumili kayo ng 10 boxes at ininegosyo mo na rin yung Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Ito wala akong tuhod ko. Wala. Ano po yan, Rayuma? Parang gano'n yata eh. Ilang taon na po yan nagpapahirap na pananakit ng tuhod mo? Pagka ganun ko gano'n sa nababasa ng ulan, bahagi na gano'n na nangyari sa akin kaya nananakit ang tuhod ko. Kaya nakakaraw ito. Pag gano'n ng rice coffee, nawala yung sakit ng tuhod ko. Kaya hiling ako ng 10 box, ko tuloy na ang ko rin, maibinta ko rin yung iba. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Isis kayo po, hindi po sa Malinaw, sa Libbanan. Ako po na nagtatasa rin po ang ang dugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka dahihelo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir Jace, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy
ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Lada Rabasio po, San Pablo, Barangay Santa Ana. Malaki mong ginawa, nakapahinga po ang takot ng paa ko. 4 years na po ako na ganito, hindi nakakalakad. Kung ano ang iniinom ko, mga resita ko, medyo nakaalis naman ngayon. Nabalik na hindi ako nakakalakad ng ayos po. Nagsimula na po magkaroon ng init yung paa ko. Dati po parang may yelo. Ano masasabi mo sa mga nanloloko daw, nang buburaot, ma'am? Ay, Sige, kayaan ma'am. nyo na lang po sila dahil hindi naman po sila ang nakakaranas ng paggaling eh. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Po. Si DC, taga saan ka DC? Nararayan sa Lambigig po. Kayo po ba yung nakagamit na kainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Yun na po. Ano naman ang nangyari sa buhay mo pag inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee, Ma'am Daisy? 2 taon na po kami man kasama ng asawa ko po. Hindi po nagbuntis ng 2 taon. Tapos po, nung nag-try po kami kayan kasi pinapakinggan namin po ikaw dito gabi-gabi at umaga. Opo. Tapos naka-anim na po yata kaming karton. Ngayon pong March, di na po ako dinaktaran. 2 buwan na po yung chan ko. Ngayon, anong nangyari pag inom mo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Nabuntis po ako. Ha? Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Susan Alcantara, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Ano po ang mga health problems at nagka-interest kayo na tuminom ng ating Rice Coffee Mix? Kasi po, hindi ko po parang sumasakit, parang po palaging busog, tapos yung leg ko po parang sumisikip, tapos yung likod ko po masakit. Ilang araw mo naramdaman na nagkakaroon ng improvement nang ikaw'y umiinom na ng ating Rice Coffee Mix? 2 araw po, umpisa nung pagbili ko sa'yo. Ilang box, ma'am, ang binili po ninyo? 10. Uy, 10! Ang galing naman, ha? Anong mga improvement? Wala na po akong nararamdaman, tira na po akong atakihin. Ay, anong atake yun, ma'am? Nabihira ng... Parang nanghihina po yung katawan ko. Nang nakainom ka ng ating Rice Coffee Mix, yung panghihina mo, ano na ang resulta? Nawala na po. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento Na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Isang review po, Pulilio Quezon. O ano po ang magandang naitulong at nagka-interest ka na uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Kasi po meron po kumisibot-sibot sa malapit po sa bato ko. Tapos magkata po akong diabetes. Na uminom po ako ng Rice Coffee Mix nyo, nawala po yung mga nararamdaman ko sa katawan. Ngayon po, nakaka-4 na box na po kami. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento Na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jean Ramirez po, ng Kapanawan, Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, niiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung Rice Coffee. Binabili ko po yung asawa ko. For 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong lapak siya na
sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor doon sa mattress ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay, sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang si Toko, timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ko po pwede sa yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Sumasahimpapawid ngayon ang programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid sa inyo ng Rice Herbal Coffee Mix 14 in 1 plus 1. Samahan po natin si Kuya Jigs Dasa. Sa lahat ng hirap at pagdurusa, naaalala nyo pa ba? Masaganang buhay, yan po naman ang mga tinigan ng ating mga katagumpay na nakaranas na ng mga pagbabago sa buhay. Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, ang kapeng pangmasa. Talaga naman pong walang pinipiling edad, mapabata, matanda man, abay pwedeng uminom nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Abay talaga naman pong tinatadtad ko na po kayo ng napakaraming mga paliwanag, mga pahayag, mga ebidensya, mga pruweba bilang patunay para maging kampante kayo sa pag-iinom ng Rice Herbal Coffee na walang pagdududa, walang halong pag-aalinlangan, walang halong pagkatakot, walang halong pangamba, dahil kapag inunahan nyo po ng mga pagdududa, mga aagam-agam, mga pagkatakot, at syempre mga pag-aalala, abay talaga mahihirapan po kayo maka-adjust. Abay yan po yung ebidensya lang, kaya nga sunod-sunod ang mga patunay, mga pahayag, ang kapeng pangmasa na talagang affordable. And of course, lagi na po yung nabibili, kanya lang may mga butika na pabilisan, na nagkakaubusan sa mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Abay, indikasyon lang yan na talagang tested, trusted, na subukan na, pinagkatiwalaan na talagang tunay na napatunayan ng ating mga katagumpay. Ay yung iba nga talagang hindi kompleto ang kanilang arangkad, ang kanilang araw, hanggat walang iniinom at naiinom na inuming herbal na kape. Abay, dalawang klase po kasi ang kape, yung tinatawag natin na acidic coffee. Mura nga ang nabibili mong herbal, mura nga ang nabibili mo na kape, yung tinatawag natin na napakamura. Ayan na. Yung acidic coffee na kung saan kapag ikay nagdidighay, medyo mga sim-ngasim. At yung iba naman, kapag nasosobrang pag-iinom, abay hindi napapatulog ng maayos. Pero dito sa ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, abay talaga naman pong napapasarap, napapahaba ang oras ng tulog. At isa po yan na kapag ikay mahaba-haba ang oras ang tulog mo, abay para pong fully recharged na ang iyong katawan pagkagising. O ganun po talaga yan.
Kaya nga, yung ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, wala pong pinipiling edad po yan. Mapabata o matanda, pwedeng-pwede. Ngayon, kung meron pa naman kayong mga maintenance na palagyan nyo pong iniinom, abay kung kayo po'y nananawa na sa tinatawag natin na synthetic medication, okay nyo, tingnan nyo po mga katagumpay. Pinag-aaralan na ng ating gobyerno ang ibalik muli ang tinatawag na traditional Filipino practice, yung mga herbal. O isa po yan, yung pinag-aaralan nila, yung tawa-tawa at lagundi, pangontra daw sa COVID. Kaya nga matagal na nating ini-endorso, matagal na po nating ikinakampanya, back to basic na po tayo. Kinakailangan yung mga herbal. Yung mga herbal na ang atin po namang tangkilikin dahil abay talaga na pong ito po hindi actually gamot. Ang layunin po ng pag-inom ng mga herbal. Too much love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Gracious, great balls of fire. Ayan, yung mga binabalik natin yung mga herbal para sa gayon, abay nakakatulong para palakasin ang resistensya ng ating katawan. Yung resistensya ng ating katawan. Anyway, kung may mga gusto po kayong maintindihan, pwede po kayong makipag-ugnayan sa ating number sa 0930-5563294 o dili kaya sa 0929-929-6657. Abay talaga naman pong alisin natin ang mga pagdududa dahil talagang inilalantad na po natin sa inyo ang iba't ibang mga naging karanasan kung paano nila nakamtan, nakamit ang kalayaan sa iba't ibang mga nararamdaman sa katawan. Paano mo masasabing epektibo ang isang produkto kung hindi mo naman gagawa ng paraan na subukin, gamitin, inumin, suriin, pakiramdaman ang epekto. Ito po ay available po sa mga butika, mga pharmacy, mga drugstore, mga convenience store, mga sari-sari store, and of course sa mga pamilihang bayan dyan po sa inyo pong probinsya, sa mga supermarket. Abay over the counter, hindi na po mahirap pa dahil talagang kahit na walang reseta, pwedeng uminom ditong ating Rise Herbal Coffee. Sa pangalan pa lang, pagkakataon muna na muling makabawit, makabangon sa banig ng karamdaman. Huwag kang matakot. Yes, yo, huwag kang matakot. Kundi kinakailangan na lakasan mo ang iyong loob at tibayan para sa gayon, abay makamit mo ang mga pagbabago sa buhay. Anyway, maraming salamat sa mga tumatawag sa ating number sa 0930-556-3294 sa kanilang mga probinsya, sa kanilang mga bayan, sa kanilang mga syudad, sa kanilang mga tahanan na nakaantabay. Shout out sa mga nakaantabay sa atin at syempre pa sa mga nakakainom at umiinom na ng Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Maraming salamat sa inyo pong tiwala. Maraming salamat sa inyo pong pagtangkilik nitong ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Abay iba't ibang mga karamdaman ng ating mga kababayan mula sa iba't ibang probinsya at iba't ibang lugar. Abay nang sinubukan nila, nagkakaisa sa kanilang shout out na makatarungan ang pag-inom nila ng ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. At talaga naman pong sulit na sulit ang pag-inom nila ng ating Rise Herbal Coffee. Kaya nga kung kayo po'y lubog na sa iba't ibang mga nararamdaman, lubog na sa mga medisina, talaga naman pong lubog na sa mga antibiotiko, abay meron naman pong pangtulong dyan, yung tinatawag natin na cleansing. Huwag ka matakot sa
Opo, wag kang matakot dahil marami nang nauna ang nakapagsabi ng benepisyo ng maramdaman nila ang epekto ng Royce Herbal Coffee. Eto na naman ang ratsada na mga natulungan naka-recover sa kanilang mga nararamdaman. Sa katuwang po natin sa technical side si Engineer Ferdy Losada. Ako pa naman si Baby Armalite. Masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Masaganang buhay, ma'am, ang ating bati. Kayo po ba'y bagwang nakikinig o matagal na? Lagi po kami nakikinig Kuya James sa inyong istasyon. Taga saan po kayo, ma'am? Occidental Mindoro po. Ma'am, kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rise Herbal Products from Occidental Mindoro, ma'am? Tatlong back po. Ma'am, ano po ang magandang naitulong naramdaman mo sa pag-inom ng ating Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 from Occidental Mindoro, ma'am? Go ahead po. Ay, marami po talaga. Kasi dati po, ako po ay mahirap po magdumi. Tapos, ang asawa po ay lagi po nalalakit ang katawan. Lagi po nanghihina. Ano yung nasubukan po namin at narinig po sa inyong istasyon, ay sinubukan po namin. Ako po, napakaganda po. Hirap po kayo sa pagbabawas. Gaano katagal ka bago ka mag-dispatcha, magbawas noon na wala ka pang tinitirang rice coffee? 3 days po, sir. Bago po ako makadumi. Ngayon po, araw-araw na po. Ay, salamat naman. Nakakailang konsumo na ubos mo ng Rise Herbal Coffee buong maghapon, ma'am? Ay, kami po ay mag-asawa po ay, ito po, dalawa po kami gumagamit. Sa isang box po ay ilang araw lang po namin yun. So, anong napansin mong improvement? Nakailang karton po kayo ng ating Rise Herbal Coffee bago nyo napansin na may epekto tumatalab na sa iyong katawan, ma'am? Naka-tatlong box lang po kami. Kung ano na po namin, parang naramdaman na po namin na lagi na po malakas ang katawan namin. Tapos lagi po kami nasa bukid ay lagi po kami pinapawisan na. Tapos yung pagdudumi po ay araw-araw na po. Ayun. Kay Mister naman, anong nakitaan mong improvement, pagbabago? Malaki po. Kasi dati po siya, halos makatapos kami ng pagtatanim ng gulay ay nanghihina na po. Gano'n ang naramdaman niya. Para po siyang inuupos. Gano'n po ang naramdaman niya. Parang nauupos na kandila ng hihina ng lalata. Tama po ba? Opo, ganun po ang kanyang simula po nung narinig po namin yung rice coffee mix po ay sinubukan po namin. Naku po, napakaganda po talaga. O ano pang nagbago bukod sa maayos ng pagbabawas, hindi na hinihingal, kinakapos sa paghinga, hindi na nanlalata. Ano pang improvement naramdaman niyo po, ma'am? Malakas po ang katawan, sir. Kaya sa kanya aming kapitbahay po ay ganun po ang kanyang naramdaman din. Ngayon po sinubukan po niya. Marami na pong gumagamit po dito sa Occidental Mindoro. Ano pang may papaabot mong mensahe sa mga nakikinig dyan po sa Mimaropa region, ma'am? Go ahead po. Ang masasabi ko po sa mga taga-Occidental Mindoro, subukan po ninyong gumamit ng rice coffee mix. Katulad po ng aking mabutuga, meron po siyang laging bukol doon sa kanyang pusin po. Ayun yung tinirian ko po siyang gumamit gano'n. Ayun po, nawawala na po yung kanyang bukol. Tapos naayos na po yung kanyang pakiramdam. Ay, gumamit mo po kayo ang rice coffee mix doon, napakaganda po at lahat po ng inyong karamdaman po ay gagaling po kayo doon. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sabi ko nga po, napakagaling po talaga ng rice coffee. O, paano mo nasabing napakagaling yung Rise Herbal Coffee, Ma'am Auring? Di balik-balik na po baga ako sa doktor, Opo. laboratory. Hindi po nawawala yun. Nung makainom po ako ng rice coffee, yun po, nawala na po yung mga sakit ko. Kasi yung yung high blood ko, hindi na po ako ina-attacking niya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. The power, 5,000 watts. The frequency, 97.5. The call letters, DCOK FM. 97.
Okay FM. Dear Heart na, kasama si Diwata. Pinagmamasdan kita para nagbabalik mata pagkat ikaw lang ang minamahal ko. Aking Diwata. Okay FM. Ayoko nang masaktan. Dear Heart with Diwata. Dear Heart ang venue ng eksperyensyado at problemado pagdating sa pag-ibig. Ako'y ibig pang muli. Dear Heart ang venue ng eksperyensyado At problemado pagdating sa pag-ibig. There was a time in my life when I opened my eyes and there you were. You were more than a dream. I could reach out and touch you, girl. That was long ago. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, here next to me forever. When I dream about you, girl, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. How can I get you to see that I'm falling apart since you've been gone? I can never be sure I could ever let go. Your love is much too strong. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, here next to me forever. When I dream about you, girl, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, here next to me forever. When I dream about you, girl, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. She's like the wind through my tree.
She rides the night next to me. She leads me through moonlight, only to burn me with the sun. She's taking my heart, but she doesn't know what she's done. Feel her breath in my face, her body close to me. Can't look in her eyes, she's out of my league. Just a fool to believe I have anything she needs. She's like the wind. I look in the mirror and all I see is a young old man with only a dream. Am I just fooling myself that she'll stop the pain? Living without her, I go insane. Feel the breath in my face, her body close to me. Can't look in her eyes, she's out of my league. Just a fool to believe I have anything she needs. She's like the wind. Feel your breath in my face, your body close to me. Can't